Ngayon, nais kong i-anunsyo sa inyo na natagpo ang patay po yung tao na siyang ang tao na siyang nagrehistro or late registration ng birth certificate or certificate of live birth ni Alice Go. Ito ang wow trending. Nako, ito breaking news. Taong nagrehistro ng birth certificate ni Mayor Alice Guo, Ginorgor. Oh my god. Ayon pa kay Attorney Toto Kausing na dinukot daw noong May 30 ang nagngangalang si Gilbert Mejia Flores at natagpo ang wala ng buhay noong May 31. Kinabukasan, si Gilbert ay isa ding taga-Tarlac at sa post ng kanyang anak sa FB na si Gelo Flores Nais po naming ipaalam na ang aking ama na si Gilbert Mejia Flores ay pumanaw na kami po ay nabigla at labis na nalulungkot sa mga nangyayari pero nais naming magpasalamat sa mga taong tumulong at nagpadala ng kanilang pakikiramay kung maaari lamang po wag nang ikalat ang mga larawan ng scene of the crime bilang respeto na lamang sa amin at sa aming ama ang kanya pong labi ay ibuburol sa Black One Barangay Ungo Tarlac City mamayang hapon June 1, 2024. Maraming salamat. Kung totoo man na itong si Gilbert Mejia Flores nga ang nagrehistro sa peking birth certificate ni Mayor Alice Guo at sa dalawa pa nitong kapatid, walang ibang gagawa ng kademonyuhan na ito kundi yung tao lang na inimbestigahan na hindi siya totoong Pilipino. Nag-abot ng pakikiramay ang mga kaibigan kasama sa trabaho at pamilya ni Gilbert Mejia Flores at basahin natin ang mga komento ng mga netizen bakit pinatay si Flores pa? para hindi niya may siwalat ang marami pang ilegal na tsekwa na inirehistro niya. So talagang may katiwalian na ginawa ang mayor na yon. Pinatay siya siguro just to silence him to tell the truth. Huli, mga Chinese profile at mga itsura ang kasabot sa pag-register ng birth certificate ni Pantom Alice Go Talaga namang malaking pananagutan ng lahat ng local civil registrar na mga pinalusot na fake o illegal na birth certificates. Common knowledge ng tao alam na kung sino ang may kagagawa niyan, hindi na kailangan pang pag-isipan kung sino. Pilipino, ano na? Everyone life is in danger once you tell the truth. This is our nation full of persecution by oppressor, has powers and impunity. Have peace all. God always watching us. Siya lang kasi ang nakakaalam sa mga sikreto ng pag-issue ng birth certificate at may kaugnayang malamang ang Census Bureau. So ngayon, nais kong i-annunsyo sa inyo na natagpo patay po yung tao na siyang ang tao na siyang nagrehestro sa belated or delayed or late registration ng birth certificate or certificate of live birth ni Alice Go. So ngayon, ang intriga dito, bakit siya pinatay? Dinukot mo na siya noong May 30 at natagpo ang patay noong May 31 at walang balitang lumabas. At nalaman ko na lang sa isang uh, pinanggalingan ng balita na hindi ko po muna maaaring sabihin kung sino siya kasi baka mabisto siya kasi under uh, investigation pa ito ng mga pulis para kasi baka masira ang investigation kung sasabihin ko kung sino-sino. Pero ang detalye lang muna, limitado lamang tayo sa konting detalye. Okay? Ito po yung namatay ay ito. Ilalabas eh, ko yung mukha nung namatay. Ito po yung tao na ang pangalan niya ay si Mark Gabriel uh, Mark ani Mi, Gabriel Miha Mihia Flores. Ito po siya ang kanyang itsura no. Nakuha ko lang ang kanyang Facebook page. At ah, uh, uh, ito yung uh, nakuha ko ang Facebook page ng anak niya na nag-anunsyo na namatay ang kanyang tatay. So ito po yun, isishare ko na. Yun po, ayun ang mga anak ni nung namatay. Ang namatay diyan ay yung itong anak niya dito ay account ito ni Gilo Flores. At ang namatay ay ito si uh, ang pangalan si Gabriel Mejia Flores. So dito nagpost si Gilo Gilo Flores at uh, senior niya sa uh, mga kamag-anak kay Gail Flores, Marites Flores at nagpapasalamat siya 9 hours ago niya pinost. Nagpapasalamat siya sa lahat na tumulong nakikiramay ay patuloy na nagdadasal para kay Papa niya at sa pamilya nila. Ang living daw ng kanyang ama ay sa June 6, 2024 o di kaya Huwebes, alauna imedya dyan sa Forest Lake sa Tarlac City. So ito po yung nawala, ito po yung namatay. At um, binarel binaril po siya, natagpuan uh, na namatay at binarel. Siya po ay dinukot noong uh, day before, no? May 30. So, may 31 na tagpuan siyang patay. So, yan po yung kanyang kwento ng buhay. So, ngayon, ang pag-usapan natin dito, at bakit siya namatay? Siya po ay ba, malamang, inimbestigan po kasi ng pulis kung ano ba talaga ang dahilan kung bakit pinatay si Mr. Gabriel Mejia Flores. At ang, uh, siyempre, wala ka ng ibang maisip na dahilan kasi siya po yung nag- uh, nag-process uh, nag ng tinatawag na late registration ni Mayor Alice Go. So, yan po. So, ngayon, uh, kung basahin natin ang mga comment nito, uh, nagko-condolence lang. Parang simple lang nangyari na namatay. Pero hindi sinabi kung ano ba talaga ang dahilan pagkamatay. Pero namatay siya. Pero ngayon, siya po ay Uh, nakatuka na sana uh, titistigo sa Senate hearing ni Risa Honteveros. Uh, kaya lang, hindi na siya umabot sa hearing at siya ay namatay. So ito po yung parang lapida na ginawa. No? So sabi ni Menjilo or, daw kanyang labi sa Black One, Barangay Ungot, Tarlac City si Team. Okay, noong June 1, 2024. Ito po, May 31 siya na tagpuan patay. Ito po ang litrato ni Mr. Gilbert Mejia Flores. Ulitin ko lang, si Mr. Gilbert Mejia Flores po ay siya po yung tao na nagsumiti ng late registration ng Certificate of Live Birth ni Mayor Alice Go. So ano kaya ang dahilan kung bakit siya pinatay? Ladies and gentlemen, hindi po siya namatay, pinatay po siya. So ano naman ang ating ano uh, gagawin ito mga anak-anak niya ito no pero hindi natin siguro idamay mga anak ito lang si Gilbert Mea Flores. So ngayon ang uh, may may palilabas din ako na iba na sandali lang ha sandali na lang So ngayon, lalo tayo ngayon nagdududa, lumalalim ngayon itong istorya na telenovela sa buhay ni Alice uh, Leal Goh. So dahil namatay yung tao na nagrehistro ng kanyang the, the, late registration sa kanyang birth certificate. So kunin natin no. Ah... Uh, siguro naman ay, ay may, may, tago kong pangalan ng aking informante. Kasi pangako ko na itatago kong pangalan niya. So, uh, ano ka na, paano ko mabuksan ito na hindi ko maibigay ang pangalan. May, may lalabas ang pangalan kasi eh. So, anyway, hindi ko lang ipopost itong isa kasi lalabas ang pangalan. So anyway, that is a very, very brief story about this. Ang tanong na lang ngayon is, abangan na lang natin kung ano ba talaga ang dahilan kung bakit namatay si Mr. Gilbert Mejia Flores na siyang tao na nagproseso ng late registration ng Certificate of Live Birth ni Alice Lialgo. Okay? So, yan lang muna tayo. Pero sa ngayon, ang update lang po kay... Uh, Mayor Alice Lialgo ay sinabi niya ng kanyang abogado na mag-aapila daw sila sa tinatawag na suspension. So malamang ang gagamitin nila na da na remedyo ay magsampa sila ng motion for reconsideration sa Office of the Ombudsman. Hindi na sila pwede magdumerekta sa, sa Court of Appeals kasi anang um, sa Court of Appeals, eh, pwede lamang tanggapin kung wala ng ibang remedyo at kung may pag-abuso na ginawa ang ombudsman. Kaya dapat bigyan muna ng pagkakataon ni Alice Lialgo ang ombudsman na suriin ulit ang kanyang desisyon sa pagsuspende sa kanya. At kung pag-desisyon ay eh, suspendin pa rin siya, saka pa lang siya pwedeng umakyat ng kaso sa Court of Appeals. At ang kaso niya ay makabasi dapat sa ipakita niya na nag-abuso ng kapangyarihan ng Court of Appeals ang ombudsman para suspendensya. So, ganun po ang sinabi niya. So, isa pa, ay sinabi din ng abogado ni Alice Lialgo na willing siya magpa-DNA test at hoping kasama niya si, ano, you know, si... Si Win Lim, no? Win Lee, na tinuturo na sinususpetsahan ni Senator Win Salyan na nanay ni ay, Alice Lialgo. So, pwede mag willing na siya magpa test. Sana willing din si Bongbong Marcos magpa drug test na live, no? Live dapat. Kaimbitahin niya ako at kukunan ko siya ng live na drug test para mapatunayan natin na siya talagang ano, talagang hindi nagpupurburon. At um At ang isa pa ay ang uh, sitwasyon ngayon ni Alice Go ay uh, sa ngayon no sa Mabalakat no at sa Bamban at sa iba pang parte ng Pampanga halos lahat ata ng Kapampangan ay hindi na po sila nanonood ng Netflix. Ang pinapanood lang sa lagi araw-araw ay si Alice Go. Kaya ito po ang pilaka hit na hit na kwento no, hit na hit hindi ano ha, kumbaga popular na kwento. So anyway, hanggang dyan na muna tayo. At ang hili Marie, the motive is clear para di na makapagsalita kung sino man ang pumalit sa kanya para asikasuhin ang registration ni Alice Go. Yan, ang, yan naman na ang sabi ni ang Marie. Sabi naman ni Andrew Nico de Cano Ruda, tama po engineer, katoto, huwag nang ipost para sa kanyang kaligtasan. So, Sir Ramon Lumiba, Jr., Good morning, Dr. Toto. For Senator, may prinsipyo dito ni Senator Pimentel. So, Domingo Castro. Good morning, Gen. Toto Kausing for Senator. Angelina Marie watching from Saudi Arabia. Si Joey Salceta ay the motive is clear para di na makapagsalita kung sino man ang pumilit sa kanya para si kasuhin ang registration ni Alice Go. Si Andronico Dicado. Nakabasa ko na yan. Ah. Okay. Uh, si... Joey Celcita, uh, spy nga yan si Mayor, sabi ni Joey Celcita. Sabi naman ni Lorenzo Mercurio, more power at ni Toto. Sabi naman ni eh, Joey Celcita, watching from San Jose, California. Elvira Risa, ano, so makaasa po kayo sa buto ng aking pamilya sa Rosario, Cavite. Salamat po. Ruel Cagbay. No, Janila, good morning po, Dr. Engineer Toto Kausing. S. Macase, Good morning po, Engineer Toto Kausing for Senator watching from Tokyo. So, Joey Zelzita, Kausing sa Senado. Elvira Risa Riso, good day po from San Diego, California. Ano nang nangyari sa bansa? na Nakakalungkot. So, yan po, Felix Likong. Maayong buntag, Atty. Kausing. Tuloy na po ang laban natin para sinabo. Maayong buntag, Sab, sa tanang mga taga-sugbo, tanang mga Cebuano speaking. Ah, uh, Crispin Rivera, Mayapa Abak, Dr. Engineer Toto Bunyog. For Senator, mabuhay po kayo uh, nandoon ako kanina sa Mabalakat at iyan ang pinag-usapan kahit na yung hearing sa korte ang dapat asikasuhin iyan ang pinag-usapan ng mga tao roon. na hindi na raw sila nanonood ng Netflix para manonood naman ng tinatawag na ano tinatawag na tawag na na, kan, na Alice, Alice go Bernardo Minjulay nalagim Magandang umaga po, kakabunyog, no? Ang Helena Marie, Andrenico de Ganen. Okay, hanggang diyan lang muna tayo at matutulog. Mga no, diskuter, Ruel o Mayong Aga. Um, oh, sa tanan, Mayong Aga sa tanan. Sa lahat, um, oh, langon sa mga Maranao, lalo sa mga OFW na mga Muslim, ah, mga Maranao, Ago Magindanao, Ago Tausug. So, mapiya langon lang sa inyo sa mga mga OFW ay may programa po ako na aking sinusulong pag ako ay mananalo ng senador ay isusulong ko na magkaroon ng OFW fund kung saan ang lahat ng mga OFW na titigil na o mag for good na at uh, hindi na babalik sa abroad ay tuturuan sila magkaroon ng seminar kung anong negosyo gusto nila at tuturuan sila ititrain sila pag ng pera at pautangin sila ng OFW fund na walang interest. Yan po ang ating isa sa pinanukala. At sila, pagpatakbo ng kanilang negosyo, ay sila ay may mga gabay na galing mga, mga expert sa negosyo ng mga empleyado ng gobyerno. So okay, hanggang dyan lang muna siguro tayo. Udad Soy Gaiter, ah uh, Angelina Maray, Ruel, Discuter, Bert Gil, Yesre, Dr. Atone, Ingenio Toto, Diba, nanunumpa muna sa Senado bago magsalita. Bakit hindi nila makontempt si Alisco ko? Ibig sabihin lang po, ah, mabait lang siguro si